Chika natin sa kanila kung paano natin ipinanganak ang ating mga anak. Paano namin inilabas sa mundong ibabaw. Paano nila nasilayan ang liwanag ng daigdig? Ano nga ba? Ito mo agad kung paano pinanganak si Josh. Gano'ng kahaba? Mga 3 days na tayo. Hindi kasi normal. CS section ako kay kay Stella. CS pa. CS ako. Kasi 3 days akong nag-labor kay Stel. Grabe yun, 3 days talaga. Tapos ganito yun, ang lord ako kasi is yung traditional lord. Tapos panganay pa ako na apo. So ang lola ko, bilib na bilib siya sa sarili niya na kaya niya talaga akong paanakin. Which is true naman na talagang nakakapagpaanak siya. Alam mo yung style ng lola kong panganak? Sasabi, tatawagin siya. Agato na kasi yung pangalan ng lola ko eh. Sa kanya is Tunang. Sabi, ay mga anak na, anak may asawa ko. Tatawagin mo ba si Lola Tunang? Lola Tunang. Tapos gaganyanin ng lola ko yung dyan. Ay, hindi ba yung mga anak? Bili mo muna ako ng isang bote ng lucho. Yung beer! Pagtas niya ibusin yun, gaganon niya ulit dyan. Ay, hindi pa yung lalabas. Bili mo pa ako ng isa. Depende pag hindi pa siya nalalasig doon, makanganak na. parang ganon. tapos di pa makanganak na ako sa ire. So talaga sa sarili niya, kaya-kaya niya akong ipaanakin. So sabi niya sa ano ko, sa nanay ko, sa katatay ko, hindi niya nadalihin niya si Maylin sa ospital, ako magpapaanak dyan. Diyos ko dahil. Sa araw na ako nagli-labor. Siyempre, lola ko, mahiya naman ako magreklamo sa lola ko. Malay ko pa, unang anak ko naman, di ba? Eh, paano kung lasing na lola? Hindi siya nag-inom nun. Ay, check niya lang ako. Hindi, nagpapabili siya ng beer. Yun na nga, inabot na ng 3 days yung aking ano, labor. Nilalagnat na ako. Tapos pag-check ng BP ko, ang taas na. Sabi ng nanay ko, sa lola ko, Nay, sabi niya gano'n, dalhin na po natin si Maylin sa ospital kasi parang hindi mo na po siya talaga kayang paanakin. Sabi niya kasi nilalagnat na siya. Tapos sabi niya, dun lang nila nalaman na mataas na yung BP ko nung nasa ospital na kami. Tapos, ang nangyari pa, dahil sa 3 days ako nag-labor, na-overdue si Stel. Hindi maginta, ano si Stel? Tao. Overdue siya. Ay, Diyos ko. Hindi maginta ako. Naman. Tignan pala hindi pa po. Oo, oh, kasi pwede siyang malason. Oh. So, paglabas niya, parang may in-inject sa kanya kasi nga, baka may nakain na siya. Kasi sa, dahil over niya. Siya. Kaya kasi na siya. So, hindi kinain ni Lola, dala ka ng ospital. Oo, sabi ng nanay ko. Kasi nanay ko din. Naman na ye. Kasi ang nanay ko din. Ang nanay ko din. Kung gano'ng kalaki si Stel, ilan lang? Maliit lang si Stel. Parang mga 6.11 lang si Stel. Nung nilabas ko yun. Ako si Justin, ano, ang laki ni Justin, 9. 9 CX. Isayan din siya. Malaki nga yun. Isayan din siya. Ang una kong napansin kay Justin, ay, ang kapal ng buhok. Tapos ang laki. Di ba usually pag nakita yung baby, parang baby na kulukulubot. Siya pag tingin ko parang, akala mo, bata. Oo, parang bata, ilang months na. Eh, ang laki mo naman na kasi. Oo, ang kapal ng buhok niya. Ayun, tapos nagka-birthday sila ng daddy niya, parang isang segundo na lang. Inano na. Oo. Na July 7 na lang din. Pero, ang June niya, dapat a day before the birthday ng daddy. Hindi. Ayun na talaga, yun na yun. Yun na talaga. Umabot. Ano yung nagdamdam pa na talaga? Yun lang pag-aon siguro sa tiyan. Oh, tika mo na, siguro sabi. Ah, kaya medyo groggy ako noon eh. Kaya ako na si Sarion. Isang ano na lang. Hindi, si Sarion na talaga. Ikaw, paano nga ba? Tibor ng konti. Tapos sabi nung doktor na so, na-inusyos ka. Isasaya na kita. Isasayan. Birthday, yung oras. Diba yung birthday na, July 7, July 6 ng 12. Isang ano na lang, segundo ay, ano na natin, July 7 na natin. Ayun naman. Hello, sa ating lahat ako yung pinakamaraming anak yata eh. Pero yung 5 na kids ko na yun, lahat yun normal din. Wow. At sa, ano na ako nanganganak, yung first two,
first three sa bahay. Oh. Yung dalawang babae sa lahing pero lahat yung normal delivery. Oh, ang galing. Tapos si Pao, pinanganak siya madaling araw. Parang nagising ako, naiihi ako. Tapos, yung pag-ihi ko, yung sobrang haba ng ihi, parang hindi na matatapos. Ah, panubigan nyo na yun? Pero hindi ko siya panubigan. Ah, talaga? So, ginising ko yung nanay ko, sabi ko, nay, parang mga anak na yan ako. Tapos, sabi hindi naman namin nun, diba, yung mga matatanda. Sige, maglakad ka, lakad lang. Tapos, sabi naman namin, naglakad kami, pabalik-balik kami sa kalsada para lang mapabilis yung matanda. Since, madaling araw pa nga, wala pang madrona. Tulog pa. So, sabi ng nanay ko, sige, bumalik sa pagtulog mo, mamaya pagdating ng alas 7, tatawagin niya yung madrona. So, hindi pa nagsa-7, pagkahiga ko uli, doon na pumutok na yung panubigan ko agad. Siguro mga 6 a.m. yun. Tapos mga around 6:30, nakanak na ako kay Pao. Nabilis na ako mga anak. Kaya siguro naparami yung anak ko kasi Meron sila sabi na yung sipit-sipitan is maliit, mahirap mga anak. Oh, ako, maliit. Oh, yun, dun din yung sabi na yun din yung sinabi sa akin, maliit din daw. Yung sipit-sipitan. Si Pao, parang 6.5 siya yung timbang niya. Tapos, sobrang puti niya. Sobrang puti. Tapos, medyo, yun na. Makapal rin yung buhok. Sa'yo, cesarean. Sa kanya, cesarean. Normal. Sa akin po, kasi, kaya sabi ko, huli ako, medyo kakaiba. Nasabi na nga ni Josh yun eh. Pinanganak ko siya sa kotse. Sa'yo? Oo, ganito kasi yan. Ang panganay ko, actually, dapat cesarean. Natakot ako. Ihiwain na eh. Ayoko na, iiri ko na. Di na iri ko, pup, lumabas yung panganay. O, yung sumunod, dapat, normal, kaso kumaway. Sabi ni Doc, magme-mayor! Bigla akong sinesarya. Ano? Mamay, mikot? Oh, hindi. Kasi biglang pumutok yung talubigan ko. Tapos sabay ng dugo eh. Gumanon. Makyat? Oo. Ah, parang kumilos na siya. Kumaarap si kamay. Eh, paano yun? Di ba kung dalawang ulo? Di, nasesarya na ko. Emergency. O, di yung pinakamahirap kasi siya dugo. Doon ako nagkaroon ng life after death situation. Siguro dahil ang hirap, iba-iba nga, no? Iba-iba palang panganak. So kay Josh, ganito yan. Kasi kami noon, naglilipat kami noon eh. Malaki lang dyan ko. Eh, I have yung laging nakapack na yung mga gamit pang hospital. Automatic na yun. 3 months before akong manganak, meron na akong nakapack. Kasi hindi naman alam na ng kapatid ko. Eh, di ba single mom na ako? Then, mamaya kung tinagpinta kay kami, sabi ko, diba, nasa katansyan ko, wait lang. Bani lang ako, eh, mga nervyoso yung mga kasama ko. Malakdog ko eh. Tigil na pigil ako, nasa katansyan ko. Malakdog, ate, ano problema mo? Okay lang ako. Ganyan. Sabi ganyan. Mamaya ko, ate, sabi ng kapatid ko, Alexi yung bunso. Ate, dadalhin ko yung kotse. Okay ka pa ba? Okay pa ako, sige, umalis ka muna, buta ka ng girlfriend mo, ganyan. Hindi ko malis, may kotse sa kami. Kami ko ang sabi ko po. Parang dediretso na. Parang bumabilis-bilis na ang interval, di ba meron niya? Sabi ko, may tawag mo boyfriend mo. Ate. So, sabi mo, manganak na ako. Ha? Eh, wala pang cellphone. Wala pang telepono lang. Paano ko tatawagin yung kapatid ko? O di, tinawagan niya yung boyfriend niya na taga Makati pa. Pagpumunta sa Las Piñas. Sa Las Piñas ka na patalagin sa Pilar. Pumunta si yung bayaw, puti pa yung sasakyan, Toyota.
nasasakyan na puti. Pati yung kit cover, puti. Pag sakay namin doon, sabi ko, dahan-dahan lang. Chinese General Hospital na ako dalhin kasi doon ako nag-ano eh, doon yung doktor ko. Tapos feeling nila hindi naaabot. Tapos po, doon pala kami sa Rose Avenue ng Pilar Village. May! Ayan na! Lumalabas na, sabi niya, ate, pigilan mo! Tumigilan mo, tangi! Hindi ko pipigilan ito, lumalabas mo isa eh. Lumabas mag-isa si Josh. Nakaano ako, lahat ang kasalawat. Lumabas siya mag-isa, wala na. Sabi ko, dyan na lang tayo sa tabi, sa Las Piñas Doctors na lang. Pagdating namin doon, buti ako kasi hindi ako nagpapanig. Ano ako eh, basta mga ganyan, attentive ako. Aba, nagpapanig yung mga nandun sa ospital. Binuksan, di ba, dalawa. Yung isa kinukuha si John, medical board. Yung isa kinukuha ko dito, psh, teka muna, kung gano'n, ikaw, bumuha ka ng scissor. Ikaw, tapos, ikaw, bumuha ka ng wheelchair. Wait lang, di yung nurse, ganyan-ganyan. Sabi ko, hindi mo, akin na nga, ako na pumutol, ako bumuha. Oh, bye, galit yung anak ko. Samahan mo, baka mapalitan. Ikaw, wala pa rin ako maglalakad na ako. So, sa ospital, kaya si Josh, hindi na nakasama sa mga nursery. No more na. Doon na siya sa akin. Kasi nga, outpatient. Sa labas siya pinanganap. Hindi makapunta na niya ang baby. So, nung naano na yung room ko, kasama ko siya. Kapiliin ko na si George ever since. Sa labas na ilabas. Ako naman, nagmamadali ko naman lumabas. Kahit si George ang pinakamadali kong pinanganap. Parang wala lang. Ano mo yun, mas mabilis pa siya kaysa sa mga gems ka. Mas mabilis pa siyang lumabas. Walang kahirap-hirap. So, si Josh, wala mo. Pero nag-hirap naman ako dun sa iba. Sa kanya lang talaga, walang kahirap-hirap. Siya mag-isa. Mag-isa pa lang kumukusa. Sumasayaw, di ba? Kaya si Josh, ayan. Toyot ang tawag ng tatay ko. Ayan, 18. Alam niyo na kung paano sila pinanganap. Alam niyo na ngayon ang paano namin pinilabas ang mga Jonakis namin. Saan po sila pinag-lay? Ako si Estelle pinag-lay ko yan sa ano eh. Yung inihaw na kuka ng baboy. Yung isaw. Gusto ko yun pag nakita ko yung parang namumulan-mulan na siya. Tapos binabaliktad-baliktad niya. Nag-grave ako nun sa langka. Langka. Naalala ko pa nung nag-uwi yata ng... Hindi ko alam ko si Mr. galing sa ano. Nag-uwi ng langka. Parang konti na lang yung naking... Parang na-overripe na yung langka. Konti na lang yung natirang pwedeng kainin. Talagang hinimay-himay ko siya talaga. Gusto kong kumain. Yung nalistel dito. Kita ka agad. At dito pala. Kita mo na agad yun nung pinanganak siya. Meron na siya. Meron na siya talaga. Hindi pa siya masyadong visible. Doon na rin, di ba? Balat. Parang balat siya. Balat ba yun? Tawag dito, visible na siya, meron na siya visible talaga. Na. Oo, parang na siya meron na. Oo, nandun na talaga siya. Tapos habang pag lumalaki, syempre nababarat ang ganun, umaano siya, lumilitaw. Ang pumunta ako doon, naka-display sa ano eh, sa pinaka ano vegetable section, mga naka-display ng mga gulay, mga prutas. Yung Washington apple na nakaganyan. Ko ang ganda-ganda naman ito, tingnan! Tapos nilalapitan ko pa, inaamoy-amoy kung ganun, para akong timang. Tapos nalaman ko ano na pala ako, on the way na pala ako. Tapos di sabi naman ito, kung gusto mo, bumili tayo, kain mo. Ayaw ko nga kainin. Gusto ko lang talaga siya masdan. Yan, haplos eh. Pero hindi ko kakainin, parang timang lang, di ba? Pala pinangalan mo kay Estelle Washington. Estelle Bester eh. Ikaw, saan mo pinag-link si Jack? Hindi ko nga matandaan. Natatanda ako lang si Julian lang eh. Ah, talaga? Parang may Julian ka? Hindi. Tumantuma ako sa bubit yung daga. Hindi ko kinain, ha? Nakukitan ako doon sa pinto. Naglalambi-lambitin siya, gano'n. Oo, doon sa siling, tatakbo-takbo. Tumantuma ako. Pinapanood ko lang. Si Yanni. Pero sa pinto lang ka naman particular na parang hinahanap, like pag nag-ano ka naman kumpis ka, wala. Ano lang, syempre yung mga naaamoy mo, ayaw mo, parang maliwanag, ayaw mo na maliwanag, nasisilaw ka, gano'n. Ikaw, Grace, paano sa'yo? Yung kay Paul, ang pinaglihian mo? Parang nire-recall ko, syempre parang lahat naman ng mga naglilihi parang dumadaan sa pagkahilig sa maasim, di ba? Sa mangga. Tapos, ang alam ko, yung
yung mais. Mm. Yung mais na mayroon pang balat. Ako yung magbabalat. Siguro, naisip ko nga nun dati, siguro kaya dahil mabalbon din. Si oh, diba oh, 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 true! Pinagliin ko kasi ito sa ano? Huwag mo sabihin sa inihaw. Mga anak ko lahat kumakain ng mga street food, mga inihaw. Isaw. Hindi ako makain yan. Lahat kumakain. Ako, ayoko. Kasi ayoko na naman loob. Ang pinagliin ko sa kanya, actually, nahilig ako sa mga fruits. Noong pakwan, ganyan. Yan, mga melon. Gusto ko yung mga watery na fruits. Yeah, puro fruits ako pag nagbili ako kadalasan. Pero minsan sa pinagdiyan ko sa kanya, pizza. Yeah, nahilig ako sa pizza. Yun. Pero pag nandiyan na, ayaw ko na kain. Ayaw na kain. Pag naamoy ko na, ayaw ko na. Nawala na, lumipas na. Natuwa lang ako sa kanya kasi bilugod. Siya yung anak ko na bilugod yung ulo pag labas. Kasi siyempre pag kinorset, kinuha, ano, bet mahaba. Dito, bet, dito, kapag ginaganyan mo yung anak mo, diba? Sa kanya, bumbubilog, tutuwa ko. Ginaganyan ko lagi ulo nito siya. Tapos ang ilaw mo. Tapos lang talaga ng ilaw. Lalo na pilikmata ni Joy. Pag ko din naiga ko. Haba! Ang daya! O ayan, siguro naman eh. Mananahimik na ang mga... Ano pa gusto nyo malaman? Kaka-kaka. Until sa susunod, na pag-vlog ng mga mamsies. Bye-bye! Bye! Please subscribe to FB90 Moms! Like, comment, and share our videos. And hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na in-upload namin.